Laman lagi ng balita ang maliit na bayan ng San Simon sa Pampanga sa mainit na bangayan ng nakaupong si Mayor JP Punsalan at ni Vice Mayor Leonora Wong. Nito lamang April 6, Martes ng taong kasalukuyan, headline muli sa Sunstar Pampanga ang di umano'y pagkadismaya ng presiding officer ng Sangguniang Bayan na si Vice Mayor Wong dahil ni singkong duling ay hindi nakapaglaan ang third-class municipality para sa procurement ng COVID-19 vaccine. Habang ang tugon dito ng alkalde, pwede naman raw mag-realign ng budget. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay Vice Mayor Wong, hindi siya nangimi na sagutin ang aming tanong kung ito'y issue muli ng pamumulitika laban kay Mayor JP Punsalan. Sagot niya, Ako, para ka rin San Simon, sumigsalita ko, ken politika, ipaglabang ko lamo ding Simonians, den kay, ng kabalenta mo, man talaga rugo, matas pegaralan, ngayon ko, sigurong blessed ko with education and intelligence, education, dahil ayakwar kita, gagamitan kaya mo keng masanting. giit ng Vice Alkalde ang kanyang inilalabas na issue ay well-documented naman. Patunay raw sa kanyang puna sa sinasabing kapabayaan ng lokal na pamahalaan ay ang maliit na budget para sa COVID-19 response ng San Simon. Sa ipinakitang dokumento ng supplemental budget na hinihingi ng alkalde, 3.7 million lamang sa 13 million pesos na supplemental funds ang para sa COVID-19 supplies medicine. Ang 7.2 million pesos at 2.6 million pesos ay sa construction ng Municipal Annex Building at pagbili ng CCTV. Mahalaga umanong malaman ito ng Simonian. Medyo po yung akakit ko, no punta mo, talaga kumilos ketang vaccine, maninayata mo, pumakangangata mo ken biening national, bienaning region, imbiena pong governor, aliya po makanta dapat, atinta mo rin plano, tangan pwedeng iyasangan keng babo. Ang panibagong puna na ito ni Vice Mayor Wong ay isa lamang sa maraming bagay na hindi nila napagkakasunduan ni Mayor JP Punsalan. Hindi naman umano ito maaring sumailalim sa negosasyon sa magkabilang kampo dahil ang ilan may usaping legal. Tinapat din namin siya kung ang pagiging kritiko nito ay banta sa political career ni Mayor JP sa muli niyang pagbabalik sa pwesto sa 2022 national election. Sagot ni Wong. Of Mayor JP Punsalan. Well, coming 2022. Are you a threat? Okay, modesty aside, yes. At the moment he assumed office, he considered me a threat. I'm really a threat. Sa panig ni Mayor JP Punsalan sa aming panayam sa telepono, sagot niya sa issue ng bakuna, bakit hindi raw naisip ni Vice Mayor Wong na itulak ang paglaan ng pondo noong siya ay naupo bilang acting mayor. Buwelta niya, wag raw ibaling sa kanya ang sisi. Bisa ka palang vaccine pa sali, yan yung ikang miloklok amo. Aduang bola, no? Ito yung propose for the vaccine. January 5 kang Meko at ating kang alwala 17 billion no mo priority retang vaccine. Ibinalik rin ni Mayor JP ang tanong kay Wong na kung bakit higit na binigyan ng prioridad ang pagbibigay ng aginaldo noong holiday season kaysa sa bakuna. O migyabag ya pemeno repera may pa bonus yan nung na kay may sinalian dita ka para kayong Pasko ang poketang album. Pero inonga natin ng dentaw. Ako siya mabari, atin ang kong arep pamilya. Sa panayam ng news team sa political analyst at profesor ng Ateneo School of Government na si Attorney Mike Yusinko, kailangan maging pamilyar ang mga botante o mamamayan ngayong malapit na ang eleksyon sa makabuluhang diskurso o politics of problem solving kung tawagin. Dito dapat maunawaan ng taong bayan ang issue ng magkabilang kampo ay nagre-resolba ba sa problema ng lipunan at hindi lamang personalan. Wala tayong puwang para sa hyper-partisanship. So, sa atin, kung mamumulitika ka, ang taong bayan, ang kanyang focus ay kung ang pamumulitika ba na to ay yung tinatawag na politics of problem solving. Ang pamumulitika ba ng mga politiko natin ngayon, dapat tinitignan natin, nakatuon ba sila
sa pagresolba ng napakarami nating problema. Hindi yung tinatawag nating partisanship lang o yung bangayan lang. Responsable rin umano dapat ang media na hindi dapat sumakay lamang sa bangayan ng walang katuturan. Pag may dalawang panig, yung isang panig sinasabi umuulan, yung isang panig sinasabi hindi umuulan, anong gagawin ng media? Ang sabi ng article, well, ang responsibility ng media ay lumabas at tignan kung umuulan ba o hindi. Hindi kailangan na ilabas mo yung mga panig ng bawat isa just to be balanced. In fact, your responsibility as media is to determine for yourself what is reality, what is the truth. Kailangan ba ng media na tanggapin na lang na ang politika natin ay batuhan lang ng putik? Hindi. Kasi kung tatanggapin ng media yon, di ang i-report nyo lang is yung batuhan ng putik. Samantala, sa mainit na bangayan ng mga politiko sa San Simon, inalam namin ang pulso ng mga Simonians kung ito ba'y larawan na ng nalalapit na kampanya ng mga politikong tatakbo sa eleksyon. Ang ilan, ang pagpapakilala o pangangampanya umano ay literal na pagbabahay-bahay. Hindi pa naman sila naglalakad dito at saka tumutulong lang sila sa mga tao nangangailangan. Habang ang ilan rin naming nakapanayam, patay mali siya sa kwento sa kanilang bayan. Wala naman umanong nagpaparamdam sa kanila. Yung mga hiringan ng bawat politiko po din sa atin, nababalita po ba? Wala pa naman eh. Wala pa naman kaming nababalita. Nakakampanya ng mga politiko? Hindi pa naman. Hindi po. Bakit po? Paano niyo po nasabi? Wala pa naman eh. Paulo G. Santos, CLTV News.